welcome back to my channel. So in today's video guys, I'm gonna be answering some of your questions. So I asked you guys in my IG story about mga questions about travel. So today we're going to answer that. By the way, we're here at Uma Seafood and Native Chicken here in Bascal in Sampaguno. So if you're gonna have Uma Seafood guys, you should check out this place. So yeah. And by the way, I have a special guest for today. I'm with my fellow YouTuber, Bisaya YouTuber, mga vlog. This is Jay. Chasing Jay! Jay. I am CJ Estrada. Hello, Jedrico. And Yo, homies, what's up? yes guys, so muna siya ang mga kuyog karon. So muna tayo dugayan pa. Let's start. Alright guys friends, so let's start. So guys, nare may pag-gloves dere no. Wow. Pag-gloves kay magkinamot rata. Dapat chika gitu ka dede. Yes. And now na siya, usa na yung mga nasa tong table be. Ato sa nekuan. Unsa ni siya? Panga. Panga. This is Native native chicken, crab, calamares, squid na grilled squid, and we have some scallops here, and crispy pata. So this is good for pila ni siya? 4 to 6, depende sa kaon. 4 to 6 per kung pangayan guys, good for one really. Uy, grabe ka. Huwag tani mo. Tani mo. Pero Dagan kay video nga mga kuan nga. Sige sige ka. guys. So mag-start na ta guys. So Oy, kapilan ko guys. shoot ka. Sige guys, before we start kay mag-gawas sa good kay para namin energy to answer your questions. So Actually, gigutom na ni guys. Actually, dili na me to answer your question. Her to answer your question. it's us. Walang tayo. Walang kayo. Walang kami. kayo. So, ano kayo? Pag-iinig Guys, na. sige mag-start na ta guys. Sige na, mag-pray na tabi. Si Aya na mag-lead. Lord, thank you sa food, Lord. In Jesus' name I pray. Amen. Ito dati man. Chara. Bueno, mano, kain na. Kaya na guys. Drop. Hindi na focus. Ako agad muna ako mag-focus. Kana. Dirty eye. Na, bigyan ko siya mag-focus. Kaya na. Uy, na-chopera niyo yung crispy pata, Uy, masarap. you're not in the vibe. Uy! Actually guys, that's like 6 flavors sa ilahang ano? Shrimps. Scallop, 6 yes, or scallop. 6 or more flavors sa ilahang shrimps. Ano akong masuggest ninyo for kanang katong flavor for shrimps. Katong cream and Cajun. Cream and Cajun mo siguro na. So basta tanawa lang mas lang nito no. Tanawa na dito lang ko pamili mo dito sa lang flavor. Basta lamin na akong istorya. Basta ka na Cajun. Para na to tayo, para personal Master, flavor. ang masarap sa ano nila, sa atang ito? Sa- Squid? Squid. Malamig Calamares. siya, hindi siya yung parang chewing gum. Dapat. Sige nga. Try mo. So unsa man, mag-start na ta sa imong question. Maraming. Ito yung question. First question. So first question kay hindi siya question. Any tips on how to save money while traveling? Ano ang tips mo? Ako ang pinaka number 1 na tip kay mag-DIY ra mo. Kay mas makasave gid mo na. Kay kung mag-travel agency mo, kuan gid kay na kanang naman sila yung mga sabi na kanang pag ginansyaan na nila. So ako kung mag-travel ko, ako lang din ang mag-book sa flights, sa hotel, tanan, sa kanang mga contact lang ko mga local dito para mag-kuan sa kong tour. So muna siya. So, katoy mo mga international travels, puro DIY. DIY kita tanan. DIY kita tanan. And then kung next kay ganang kung mag-travel mo kay mas lisod na mag-travel mo with friends or daghan mo kayo. Kanang mas makasave man ka na kay kung magkuan kanang sa sakyanan na kay ka-share ba sa kanang mga Expenses. sa mga Yes. expenses. 50 na. Ikaw sa ito mo na mo yung makuan, ma-share. Kuwan. Kani traveler na. Nahatag naman ni Daisy tanan pero ako kay akong travel tip nga makatipid gid mo is dili mo ka
fancy nga mga restaurants. Ako, I eat fancy once. Kanang murag, Alam mo rin pang finale or pang finale. dili every meal kay. Oo. Kuha lang if ever na mas murato mga pagkaon na nato kakaon like sa kuha. Thank you, Kuya. Thank you. Ikaw. Para na ako, kay kanang work mo dyan ako ha. Kanang mubok ka sa mga kuan, clock. Oo, kay ano, kay kung mubok ka diha, kay discounted mo good. Discounted ang lahang kasagaran nga i-offer nga price. Labi na layo pa ang mga travel dates. Muto ka ako mga crew katulad Singapore ko. 1 peso ra akong bayad sa kuan. Ano, ito ako. Oo. Nana. Buy one take one. May nana siya guys. Kung wala ko ka-download ng clock guys, o may gibayaran sa clock pero download mo. Pero naa siya affiliate link eh. Okay. I will put in the description So next guys, what's your favorite travel destination ate? So ang akong favorite travel destination so far kay Maldives. Mga akong pinaka-favorite ate. Nahiya naman ako sa mga. Basta ako kay Gamarag, it's one of my ganang nasa kong bucket list pa. Dahil siya pinaka-top and then ako nga siyang gikuan. Actually, kapag Maldives na ko kay murag opportunity gito na ko na makaadto kay kuan man to siya kanang nadag-ano na ko ba sa Facebook, may pa-contest sa Facebook. Punta para ko to siya sa Trip Seeker. So mato siya ang tours accommodation kay sponsored and then paano lang ako ang flights na lang. So mato siya akong pinaka-favorite. Basta makainong na gano'n na ako ng beach siya maghapon siya pero lahi radyo kayo yung beach good. Lahi, mura-mura mo ingot ka nga, nindot ang mga beach sa Cebu. Pero mas lahi ka mo feeling kung ano ka buhatay. Yes. Kaya ba? Sakto na, makarelate ka na. Basta. Pero- Ako, Ikaw. para maibang kulon. Ano ba? Wala pa kasi pumipili sa kulon eh. Para maiba naman, kulon. Pero gusto ko talaga, siguro, of all travels na napuntahan ko, malayo talaga, Siargao. Siargao. Ikaw. What's your favorite travel destination? So ako na-travel so far kay sakay mga barko guys. And ako so far na ganahan is Australia guys. Kay nindot yung guys lang ako. Especially sa city. Kumato mo sa city, nindot kayo lang city dito. Maraming kangaroo. Wala. Wala kita ka girl. Ah, hindi totoo yung sinasabi nila. Ano sa Pilipinas? Sa Australia. Monkey, di kang garo. Sige. So next question. Saan ka nag-book ng flights mo yung makikita mo cheaper flights? Ako usually book sa Cebu Pack. This is not sponsored. Cebu Pack, baka naman. So usually, yeah, natitira ng mga ang bike trips no. Nasa Sana na all. by trips. Sana all. So normal to siya guys. Ako naging ko sa Cebu Pack. And kala ko sahay, magtanong ko sa Skyscanner. Travelok ka din. Traveloka. But kanang ako na mag-compare lang ko sa akong mga prices dito. So mana siya. Dala ako mag-book. And the next guy, what misfortune have you encountered so far in traveling? Sa Nag-work mo mga... ka na ka ng... Ikaw! Tama ako. Ikaw, sa mo ha? Murag di siya appropriate na motoryaan karon diri no. Sorry. Ah, okay. Meron Pero na. about ako. Di ko naman siya makalimtan ever na travel yun kay nag-hike mi sa Bohol and then tuwan yun siya. Ang panahon kailangan kayo. Kaya galain po na kuntiyan sa mga ito. Wala ko na-enjoy tayo sa kukuhan pero pero good thing man to kay sa babaw sa kuhan sa hill. Kaya nice. So bakit siya? Huwag ka daog mega ni mo. Wala. Ibiglasin pa itong level master. Wala pa na mga level. IPI, thank you very much. Salamat. Peke naman. Salamat, IPI. Ikaw, meron ka. Isa ikaw, na kay misfortune. Misfortune. Hanap ko ginay ko na Dili, ilan. basta, hindi may matawag misfortune na basta every travel, let's say for example, ka na layo-layo, kaya magsigit yung kong panghion. Hindi kasi misfortune, pero mo ginay ako Murag anxiety, something? Murag nga na ba ka na excitement ni mo, kasi ka una-una niya, sige ka hingon. So wala dyan kayo inom-inom tubig. Sige, hingon. Muna ako, pero di na misfortune pala ako ha. Kamu, naka-try na mo na biyaan mo sa flight? Ikaw? Ako wala sa kay Murag. Na-try ko iniwan kong flight. Ay, wala all. Sunod ko siya, okay. Siguro, kanang akong pinaka, ang dili siya may misfortune, pero katawa ko kay
Ato may sagada niya, ato may side trip may sakuan sa Banawe Rice Terraces. Yung pagpa. Padong. Padong dito. Okay, Dito Banawe kami may ginauna. nag-breakfast me sa Banawe Rice Terraces. Ako ikaw longganisa. Niya padong sa sagada kaya grabe man kayo ang padong dito ang van pa. Sumotosos gisukab tanon ako tanan ba. Niya ang van kaya mahugo na. Nakakalimutan siguro akong mga hindi makalimutan ako na tumot siya. Kamuha na mo? Ay! Mga to eh? Grabe ang unod sa ano nila, patat. Okay, kanya. Any tips on how to slay wearing bikini? Ay. Okay. Kuto Siya lang makakasagot yan guys. Tubag Saragad, yan. saragad. So ako ay kuan ka nang dili ko akong tip ninyo guys kung magbikini mo mag-picture mo ayaw sa mugkaon like ka morning ara mo mag-picture taking dara so dili sa kamukhaon kay para imong tiyan wala pa isubod kasi kung ihiyak mo kay gamay ra imong hiyak kunon ba kay kuan and mo na siya and mo naman siya Buhiyak pa din ka niya? buhiyak ko eh Oo ba? buhiyak ko kay Gusto ko kali ko, naghiyak ka. dili Kaya para ako yung mga tiyan ng ang putla basta ako lang ko na siya guys tama na siya. Okay. So, loaded naman din. Sige, next. What are the most essential thing that you never forget when traveling? Omega. Ako ang essential. Kanang, saan essential? Oh, So, may international or local? internet, ang essential kay mag-down din ko ng medicine, like ako ng mga first aid, something ba kayo, panalanan na, mag-turbalo ka dito. Turbalo, So at least naka na yung makuha ba, like, kanang palalain sa tiya, ninana, kay, once makuhaan ka, kay, wala, magbubuan na yung mga trick. Tapos, kuhaan sad ka na, ang sa paman, Pinaka-importante ko na ID gid guys, local ID, national passport. yun. Kay akong katawad taw nagkuan may nagkupit man may. Wala basta na gid nakalimtan yun. ID. Kapit sa wala kasakay sa eroplano, nagani kay kanang yun sa man yan. Yan ipa padala sa iya kuan iangkas niya. Nagkari, napas pa Ayun, mga. apat mo lagi. ID gid. Nakalimtan. Ako, Kapag nag-travel ako, nakamaleta kasi ako eh. Kasi dala ko yung buhay ko doon. Pero hindi pwedeng mawala ang sunglasses. Naglasan. oh, bakit ka nagsa-sunglasses? Wala lang, I feel more confident kapag may sunglasses. At saka, siguro feeling ko lagi akong puyat. Ako din. No? At saka, sa lalaki, mas nakakagwapo ako may sunglasses. Yeah. Mahirap mag-sunglasses pag naka-eyeglasses ka. Yun lang. Actually naman, like, one, basta katong, bago naman. Transition. Transition, pwede sa katong nag-clip-on. Katong clip-on ba? Wala yun na. Matangtang lang. Kung Matangtang na to ang mga clip-on, murang siya magnet. Magnet siya. Pero bagong lahat, pansinin nyo naman yung food. Ano yung gusto nyo? Sige, ang sa food, ganahan ko sa shrimp. Shrimp yun. Pero mo pinaka-live shrimp. Ako sa nang, No, super. sa ako nga, ano, ganyan ko silang shrimp. Ganahan ko sa lahang lechon manok. Oh, no? Bisaya. Native, no? Ano, ganyan lang ba? Bisaya lechon manok. Bisaya pala to? Oo. Ano sabi niya? Bisaya. Taga Cebu. Taga Cebu yan. Taga Cebu. Yan ang yung like usang kuhan sa ilang menu nga wala dili. Katong sinabaw, ang tawag ato tinuong. Native chicken katong siya na murag murag gani latan pero lain og kuhan lain og pagka murag ilonggo style ang manok ba. So, ilunggo sa ito nga manok. Hindi, kaya ka manok. The way the chicken Speak. serves. Hinayaan talaga siya. Sige, kaya ko yan. She's gonna. Ilawin ninyo ato na pa nga guys. Oo, baka na lang. Kuwan guys, dahang siya ka ng unod. And then, masarap siya. Then, ang pata ko dahil kayo, Diba? dahang siya ka ng unod. Actually, ang crab kayo niya, Ang crab nagiging na. kahit kami kayo na Pero, again, masarap ang calamari. Ang una na hawak ng calamares. Okay, guys, kalamaris ang mitira. Kami ni Mr. Ramos. Kami, scallops. Uy, ang scallop. Dahil lami mo na scallop. Okay, so next guys, my question is kay, what's at the top of your travel
list? What's on the top? Top of my bucket list. Gusto Okay. mong puntahan? Cappadocia. Ano nga? Katong na yung mga balon-balon Sa Turkey. Turkey! Mga air balloon sa ano. Turkey! Romantic na siya. Morocco! Ganahan ko sa Morocco. Kahit sa Morocco, ganahan ko. Ilang iba naman na Morocco. Oo. Oo. But, kaya Morocco, Turkey, mga vibe. Oo, no? Kaya, Okay, last question na ta, guys. What app do you usually use when you travel? Klook, Tibukpak, mga airlines, mga nana, and Traveloka, Skyscanner, and Google Maps. Kuan. Wait. Isa pa. Kanang maps.me, kuha na siya offline map. So if ever ang imong katuan kay walay internet kay kanang yun. Pero daw mo lang yun. Hindi mo kay download daan na kanang. i-pre-download yung mga ang map nila. Ang map nila. Kasi ako tutok ato ng Korea kay ang map sa Korea po na mong i-download. Especially sa train nila nga kwan, train nila nga app, mas kwan yun. May makuha mo sa subway system sa Korea. Uy, ganahan ko! Sakto! Ganahan ko! Nagato na, Singapore mo no? Singapore kay isira kay kanang kay Ghana ray. Oo. Ang Korea ganahan na. Pero yung sila if maturban din or maturban ginong urag pasol. If makuha ni mo ang subway system sa Japan, makuha ni mo ang Korea. Kaya mas complicated ko ang Japan. Oo, mga bitaling kumas kalaghan. Pero ganahan ko sinahan ko ang gano'n. Alam. So parang may ambag lang ako sa usapan nito. Ikaw. Kasi puro po sila foreign country guys. Oo, Mayayabang. Hindi pa sila nakapunta ng Talamban. Oo, sobrang hirap ng subway system sa Talamban. So, ano? Try nyo pumunta ng Talamban. Sa traffic, mapaba, atras ka. Wow, kulturasyon. Ito ibig. So, I think that will be all, guys. So, you promote your channel. Yo, what's up homies? Kailan naman ako kay I'm the famous Cebu homie vlogger. Ayan guys in the house. So, You can subscribe me and follow me on YouTube at CJ Estrada. You can follow me on my socials as I am CJ Estrada. Sure, peace out. Hi guys! Hello mga lakocheros. Please don't forget to subscribe. Chasing James. And papasalamatan ko kayo ng bongga-bongga. Sharon. Ikaw. Hello guys, it's Jid Rico. Please don't forget to subscribe to my channel as well. It's Jid Rico, and I have also Instagram accounts. It's I'm Jid Rico _ and also at Facebook, Jid Rico or Jid Rico Fashion and Tech Project. So, yeah. So, yes, guys. So, we would like to thank Puma Seafood and Native Chicken for inviting us here. Super recommended ko nilang mga food. Labi na ang alhang kaning, saan na siya? Shrimp na, saan yung flavor na yun? Dream and Cajun. Basta, guys. Kaya mo, nindot siya, guys, for kanang barkada, kanang food trip, kung ganahan mo manginana. Actually, they're also available sa Food Panda, Grab, and Lep. And nasa sila sa Instagram. Sugo Mercado, right? Yes, sa Sugo Mercado. You can also find them. Just kuhaan, nawalang kuhaan, Uma. Ano Uma? Aso to sister? Ay, dala, invite sister. Ha? Okay. Uma. Right? That's Uma. Kay Uma, it's farm. Bukid. So, kumanta siya, guys. Nasa nakadungog mo, mga days Basta friends. kung maghahan mo just contact them or ganahan mo mo kuhan, try silang food. You can check out their Facebook page and Instagram. So I will put in the description box okay, para maka-inquire mo sa ilang location and kung sa ilang mga promos and ganana. So that will be all, these friends. I will end the vlog here. Hope you guys enjoyed this video. If you Kaya mo yan! If you do, please give a thumbs up and make sure to subscribe to my channel if you haven't already. If you're already subscribed, please hit the notification bell below so that you will be notified whenever I upload a new video. And also guys, please make sure to follow my other social media accounts. I have Instagram and Facebook. My Instagram is I am Stacy and my Facebook page is Stacy. And if you want to join my membership, just click the join button below. And that's all. Always remember that